Ito po yung ating ampalaya kong karne. Hindi ko alam kung tama ba pagkakaluto nito. Kasi di naman ako kusinero. Yung mga kusinero po dyan, paki-comment na lang kung tama yung pagkakaluto. Kasi ang nabasa ko dun sa sa ingredients niya, may oyster sauce, lagyan ng konting toyo, tapos tubig, yan, konting betche, tapos yung karne, ampalaya, dalawang ampalaya, yun lang unang po. Tapos ayan ang kinalabasan, guys. So di ko alam kung tama yung pagkakaluto niya. Ayan, sana tama naman. Kaya pag-comment na lang po dyan sa makakapanood ng mga kusinero, kusinera, kung tama ba yung pagkakaluto natin, guys. Ayan. Maraming salamat po sa inyo lahat yan. Ayan. Pag-comment na lang po kung tama, ha. Maraming salamat.